welcome back to my channel. So yan guys, my vlog today is about kung paano maglagay ng karagdagang ads sa ating mga video. Kasi hindi pa ito ko alam ng mga karamihan, lalo na sa mga bagong money. Ito ay para sa lahat guys, yung mga non-money and monetize. Kasi para sa mga non-money pa, karoon na sila ng idea kung ano yung gagawin nila in the future na ma-monetize na sila. So, ito ay very helpful para sa lahat. So, yung mga video natin is 1 to 2 ads lang siya. So, kung gusto niyo siyang dagdagan ng kahit 4 to 5 ads lang siya, ito is para sa mga 10 minutes pataas na mga video natin. Kasi hindi natin siya pwedeng lagyan yung mga less than 10 minutes na video. So, ito is para sa mga 10 minutes pataas na mga video natin. Para mas padali tayo kumuha ng mga dolyares. So, ito yung secret natin ngayon guys, para makatulong sa inyo. Lalo na yung mga katulad kong bagong monetize channel. So, ito guys, gusto ko lang siya ituro. Pero, wag nyo naman siyang lagyan ng maraming ads guys. 4 to 5 ads lang kapag more than 10 minutes ang mga videos nyo. Kasi minsan, tinatamad manood yung mga iba. Siyempre, katulad mo, kapag nanonood ka, siyempre tinatamad ka na manood ng mga ads dyan. Pwera na lang kung makikipag-watch to watch ka. So, ito yung paraan guys, para mas mapadali yung pagkuha nyo ng mga dolyares nyo. So, ito yung secret natin guys. Gusto ko lang siyang i-share sa inyo. So, let's go! Let's get it started! Let's go! So, yan guys. Nandito na tayo sa ating screen. And then, punta tayo sa ating YouTube channel. So, let's go! So, ayan guys. Nandito na tayo sa ating YouTube channel. And then, punta naman tayo dun sa ating avatar or profile picture. So, yan siya guys. So, ayan yung ating profile picture. Pindot natin. And then, punta tayo sa ating YouTube studio. Ayan, nandiyan na tayo sa ating YouTube studio. Punta tayo sa ating content. Ayan, yung content. Pindot natin, guys. Ayan. And then, tingin tayo ng 10 minutes na video natin pataas. So, ayan. Check muna tayo, guys. Ayan. So, eto. Halimbawa, ito yung ating napiling video. So, i-click natin yung $sign. Ayan. $sign. Click natin. And then, charan. Ito na yung magpapakita. So, scroll natin siya pataas. May display ads, overlay ads, sponsored cards, skippable video ads, non-skippable video ads. Mga pinagkaiba nito is yung skippable means yung na-skip siya, and non-skippable is yung hindi siya na-skip. So, yan. Nandiyan yung mga yan. And then, syempre, may after video. Yan yung pagkatapos ng video natin. Merong lalabas na ads. So, ang ipipindot natin is ito. Manage my draws. Ayan. Pindot natin yan, guys. Ayan. Pag pinindot natin guys, ito yung lalabas. So, ito na yung mga ads kung saan natin gusto ilagay yung mga ads. So, ang pinili ko is dito muna sa unahan. So, ayan. And then, ipindot natin ulit yung ad break. Doon tayo mag-a-add ng mga ads ng mga video natin para mas maraming ads, mas marami namang dollar na maiipon. So, pindot natin yung ad break. Ayun. Ayun na siya guys. Kapag nag-blue na siya, meaning to say, nalagyan na natin siya ng ads before our video start. So, and then, gusto ko siyang ilagay dito. Dito sa may gitna. Halimbawa dito. So,
ipindot lang natin, i-press lang natin guys. And then, makikita natin na may guhit na siya. And then, press na ulit natin yung add break. Ayun, naging blue na siya guys. So, meaning to say, nalagay na natin yung ads kung saan natin ginustong ilagay. So, ayan, maglalagay pa ako ng isa. So, dito naman sa huli guys. Gusto kong ilagay dito sa huli. So, ayan. Ayan. And then, i-add ko ulit siya guys. So, add break again. And then, kapag ma-add na natin yun guys, ayan siya. Kapag pag nalagay na natin lahat yung mga gusto natin kung saan banda, i-continue lang natin siya guys. I-continue. Ipindot natin click natin yung continue. Ayan. And then, save. Save natin. So, ayan guys. So, na-save na natin siya. Wait lang tayo ng ilang minutes and then, pupunta na yung ads dun sa video na ating inilagay. So, ayan guys. Sana nakatulong po sa inyo ang vlog ko for today. Maraming salamat guys for watching. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like and share and don't forget to subscribe and don't forget to click the red bell button below para updates po kayo sa lahat ng mga bago na aking i-upload. So, ayan guys, maraming salamat and thank you. Have a good day. Bye-bye!